dito sa park na to merong ano, old Japanese house. Ito yon. Ta-da! Yan ang old Japanese house. Nasa park lang tayo guys, wala tayo sa Okinawa. Pasok tayo sa loob. Ayan. Ganito po ang loob niya. Pwede kayo magkape. Kape dyan. At bili kayo ng inyong tinapay, bento. So, ganito po ang loob niya. Yan, ang relax, mapresko. Sobrang presko. Tingnan niyo kung papasok po tayo sa loob. Nandito lang po tayo sa park ng Iwakura. Sa Iwakura meron dito mga free na mga park kagaya po nito. Wala po itong bayad pag namasyal kayo dito. So ganito po yung loob. Yan po yung old Japanese house. Ganyan po yung style. Tingnan nyo po. May ganito rin sa Pilipinas eh. Nakagamit ako ng ganito. Lampara. May ganyan din sila. Ito ang kanilang look. Meron sila din dito. Ito yung ano nila eh. Saingan. So ito yung yan po, nandito tayo sa loob. Ganito po yung itsura ng kanilang old Japanese house. So guys, pagpapasok kayo sa bahay ng mga Hapon, dapat yung slipper nyo, i-remove nyo at dapat ganito yung ayos. Ganyan po yung ayos ng chinelas nyo o yung inyong sapatos. Ito yung gusto ko sa Japanese na style. Parang ganyan nilang window. Yung kanilang Japanese window. Gawa po siya sa papel. Ayan o, malambot. Next guys, napupuntahan natin ay isa sa mga castle dito sa Japan. So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang ang aking video. Until next time, if you enjoying watching my video, just click the button down below and subscribe! Yeah!
Madami man ang nagsasabi, sa paligid ko nalayo ang kita. Wala naman daw nangyayari kung itutuloy ko pa. Pero heto pa rin ako, umaasa balang araw na magkaroon sa'yo na ang chance maging tayong dalawa.